sa akin dito may. Building sa Samba ko next time, next year, kung may open na ang university, state university, kuha ka ng exam para kung makapasar ka, eskwela ka na lang ba kung minsan ako nabala sa allowance mo. Eh, gamay naman lang ang balayaran mo. Kung na lang ba eskwela sino, basta tarungan mo lang, kaya ako kilala ko ng sana. Tapos ako kabalo na ako kung paano siya, ano mo, kaya kahit wala siya sa ating mas bata naman. Hindi siya sa Wala sa atin. Pasig. Kanin siya sa Ilaw. C5. Tsada, basta siguro. Sana makita personal. Kapasya man lang, kahit sa gilid-gilid lang. Grabe kayo.